Yan mga lords, nakita nyo yung dalawang bata. Yung dalawang bata yun yung nanay, umalis muna yung nanay. So sila, nagtitinda sila noong binibenta nila yung tuta para meron silang pangkain. Kumbaga, ang trabaho nung kanyang nanay tsaka tatay sa sabungan, alam naman po natin eh, walang sabong, wala silang trabaho. So ayan po, nakita lang namin bakit may dala ng tuta yung nanay at saka yung anak. So tinanong namin at ibinibenta raw ng 400 pesos para may pambili ng bigas. So ang ginawa natin mga kalodi, bibigyan na lang natin ng bigas. No, pero ngayon kasi wala naman akong stock na bigas dito ngayon dahil may bigas na ako pero sarado pa kasi gawa ng mataas yung gulay kaya sarado tayo. Pero bibigyan natin bigas ngayon, 5 kilos muna, pero kinukuha ko yung address nila para mabalikan natin. So mga lodi, alam niyo po, minsan nadudurog yung puso ko eh, sa mga ganyang sitwasyon na makita ko ng palagang nagbebenta o kaya yung alam mong kumakayod sila para pangkain. Kasi dumating po ako sa point na ganyan po ako dati. Kami namin pamilya dun sa probinsya namin na kung saan isa kami sa pinakamahirap sa aming probinsya sa Lubang Occidental, Mindoro po. Kaya pag nakikita ko ng ganitong senaryo, talagang ako nadudurog ang puso. So ito, hinihintay namin ni Jason, yung partner ko, yung nanay, kasi hindi daw kabisado yung kanilang address. May tito ata dun sa kanto na kukuha na ng address. So ayan po, pabalik na po yung nanay. Imagine niyo po, maraming tao, yun yung katotohanan. Maraming tao ang talagang kahit bigas, kahit anuman lang, walang wala. Ayan po si nanay. Sige, pakibigay po kay Jason. Ayan po. So ayan po. Ayan po, binigyan ko lang muna ng bigas pa unang tulong. 5 kilos lang kasi wala kami bigas. God bless po. So abangan nyo mga lods, pupuntahan natin sila sa kanilang bahay. So pauwi na sila. Taga ano pa yan, taga malayo pa rito yan sa amin eh. Malayo pa dyan dito sa amin yan. Kumbaga hindi naman taga dito talaga sa amin. Kaya mga lods, abangan nyo po yung ating pagbibigay ng tulong sa kanila. So ako, talagang napakalapit po sa mga ganyang tao. Sabi ko nga po, basta pantay at walang kalokohan yung ginagawa, nararapat lang tulungan. So ayun po, imagine nyo po, ayun po sila. Nasaan na ba? Yan mga lods, pauwi. Pauwi na sila, maglalakad lang yung papunta pauwi. Medyo malayo pa dito sa amin yan, hindi yan taga rito sa amin. Nakita ko lang kasi na nagdadala ng tuta, ibinebenta yung tuta para pangkain. Imagine nyo po mga lods, marami ang tao na ganyan ang senaryo, naghahanap ng ibebenta para makakain. Yung tipong maraming tao o pamilya dito sa atin na pangkain lang, hirap na. So talagang talagang ganun po yung scenario ng buhay ngayong pandemic sa atin na kung saan maraming tinamaan. Kaya po napakahirap po na ang ibang sitwasyon na kung saan talagang igugugul nila yung isang araw para may pangkain lang. Iba nga po mga basurero, nangangalakal. So minsan kung nakita po tayo, tulungan po natin kahit pa paano po. So mga lods, papasok na sa akin trabaho. Bye bye.